nakakapagod talaga. Parang hindi na malakas, hindi na gumagahi. Pero alam nyo guys, huwag nyo i-underestimate yung mga maedad na. Good morning, Philippines! Good morning guys. Tulog pa si Tami. Tignan ko kung okay pa ba yung milk. April 29. Gagawa tayo ng French toast. Mag-French toast tayo. Ito yung bread na nabili namin sa tindahan. Mag-French toast tayo. At saka meron pa akong suman. Kakainin natin yan. 3 na lang natira. So, masarap talaga yung suman na ganun. Next time, bibili ako. Liitan ko na ng paggawa. Hindi na malaki. Yung pinakain ko na yung 4. So, tayo naman yung kakain. Masakit pa rin yung ano ko dito. Yun. Kaso-kasuan ko. Alam ko talaga dahil ito sa ginawa ko kahapon. Basta kapag may gagawin and then, after that, yung ginawa ko talaga, nag-ano kasi ako widwak sa buong lugar. And then, hindi na ako nag-vlog dire-diretso. Kasi parang naganahan ako ba. Kasi nag-cut ako ng tree doon sa labas ng fence. So, dire-diretso ako kasi naganahan ako dahil nag-cut si Tami ng grass. Yung kapitbahay namin din nag-cut sila. Parang ang sarap. Nandito sa lahat. Ang lahat nandito sa labas naglilinis. Ginaganahan yung ate ninyo. Yun siya. Tapos na kaming kumain kanina lang. Nag-edit ako ng video ng sobra-sobra kasi wala na pala akong video. Mag-ano lang ako guys. Mag-ready. Naligo man ako kahapon so hindi na ako maligo ngayon. Ngayon, ang gagawin ko is mag-brush ng ngipin, mag-brush ng mukha, and yun. Ano lang, naglagay lang ako ng eyeliner, yun lang. At saka, mascara. Naliligo pa si Tami, hindi pa rin siya tapos. Sabi ko sa kanya, alis kami ng maaga para makauwi kami ng maaga din. So, ang gagawin namin is punta muna sa isang bahay and then puntahan yung my birthday. Bigyan lang ng card at saka pera. Kasi alam nyo naman, yung mga bata ngayon. Do you want me to shut the TV off? We have one more quick cup of coffee, then we go. Magkape ba daw siya, guys? Magkape. Roxy doesn't eat breakfast. You're gonna be starving. We're leaving me. Misty did eat. Nagdala ako ng suman, guys. So, kapag maguto, meron tayong sumin. If this is suman. Suman? Suman, yeah. Suman. Anyway. So, alis kami. Ito lang yung sinuot ko, guys. Gustong-gusto ko to black. Nagdala ako ng battery ng ano. Ito pala yung binili namin sa Walmart na hand sanitizer para sa sasakyan. Ang laki, 'di ba? So, malaki siya. Meron ding maliit dito. Gagawa for sure, guys. Gagawa ako ulit nito kasi nasarapan talaga ako. Ang problema lang, kailangan ko ng bumiling natural na cassava, yung buong cassava. Marami kasi at saka maghanap ako ng kudkuran niya, yung parang pang ano niya, you know, grinder or something. Ganun lang ba, manual? I think meron naman ako, I think. Yung puson ko, nafe-feel ko na masakit siya. So, nag-take ako ng Aleve. Kasi yun lang talaga yung Aleve na makatulong talaga. So, nandito na yung sobrang bait kong asawa. Nilalambing na naman niya ako kaninang umaga. Cigarette? Ask. Just say thank you. You never say thank you to me. Sanitizer, we got mask. Hello! Everything. You do everything, honey. Everything. Hello!
Everything. Miss everything. That's pretty nice. Tommy like Miss Everything. Hi, Miss Everything. My husband like you. I would like that lawn to look perfect if I can. Perfect. We've been here for years. You're not. Well, it moved used in. to be a lot nicer when we started here. No. The lawn was greener then. No. Hi guys, andito kami ngayon sa gasoline station. And alam nyo yung naobserbahan ko, kahit gaano ka loyal yung asawa mo, faithful, ang bait, kahit gaano ka loyal, faithful to you. Yun yung naobserbahan ko. Titingin talaga sila pag may babaeng, yung parang leggings na sobrang kita yung puwet, nakita mo na walang panty na tibak lang ba. So yun yung naobserbahan ko kasi may babae ditong naglagay ng gas. Ang ano ng puwet, ang ganda talaga. Yung body niya at saka naka-leggings at saka yung puwet kita talaga parang ganun. Nakatingin talaga sa Tommy. Tingin talaga siya. Hi. Ganun talaga no, kahit yung lalaki talaga titingin. Noon, baliw na baliw ako noon. Noong kapag tumingin yung asawa ko sa iba, lalo't puwet, saka dibdib. Ngayon, wala na. No matter how faithful is you, no matter how good are you to me, if you see a nice butt with leggings, you look, it's normal, huh? It is normal. What's your thing? Stop it now. Really? Seriously? No, I gotta do it. Make my hair gets all curly. And it looks like hell and you can't fix it. Once it dries, it can't be fixed. But you look at a nice butt this morning. That's good for you. That's good for you. I'm going to wear leggings. Hi guys, malayo-layo pa kami guys. Talaga, I'm sleepy. May kinakita tayong pulis. Ang pulis sa ilalim ng tulay. So ngayon, andun si Tommy sa dito sa CVS. May inano lang siya. May binili na balloons. May pag-usapan po tayo guys. May nagtatanong si yes, I don't know kung seryoso yung tanong niya or simply girl. Nagtanong siya, sis, tanong ko lang, anong pagkakaiba sa relasyon ng mas may edad kisa mas bata? May mga narinig ako na mas okay daw ang may edad na. Smile emoticon. Sagutin ko yan mamaya, pero ngayon hintay ko muna si Tommy. So yun yung natin pag-usapan. Matanda o bata, alin ang masarap? Ganun. Hintayin natin si Tommy. Ang tagal, sabi ko balon lang yung bibilhin ngayon. I think buong tindahan na yung binili. $2 off, $3 off. That's $5. $6 Neutrogena. Just a little stuff thing to put in there. And candy. Oh, I hope they got graham crackers. I figured to make s'mores, but I forget they need graham crackers too. Hi guys, nakaalis lang namin guys. Suman guys. You want? There's a pizza pellet, so. My hand is so dirty. Well, Sunday won't drip all over you, so. Because it's in a cup. So you get a sundae, or you get a cone, then you gotta eat it right away. Vanilla. Sundae, which has got like pineapple and No. stuff in it. You want hot fudge sundae with hot fudge sauce on it? Bumili si Tommy ng guys, ice cream. What did you get? Somebody's being driven by a moron. And somebody backs out and hits him and he gets pissed off because he's not supposed to be there. Called the black and white. So then she's going to throw it out. I said, no, just do the rest of it in chocolate. I said, no, I like throw it out because she fucked it up. Matagal kaming doon sa kapatid ni Tommy. Mga 2 hours. Well, actually, almost 1 o'clock something.
Yan, usap-usap lang. Usap-usap sila. Nag-inusapay. Oh my God. Pag-usapan pala natin yung matanda at saka bata. Ewan ko, ang masasabi ko lang, yung bata, mas parang hindi ka sa akin, sa experience ko lang ha, yung bata. Kasi meron akong na boyfriend na bata, na katulad na edad ko ha, hindi bata-bata ha. Nung bata pa talaga ako, sa Cebu ako. May partner ako noon katulad ng edad ko. Pero mostly talaga mataas sa akin yung edad. Basta mga pataas yung mga yung naboy ko. Pero yung matanda guys, is masarap magmahal. Kapag may edad na, masarap na sila magmahal. Pero may mga tao ding may edad na hindi masarap magmahal. Depende lang talaga yan. Ang edad, hindi talaga nagmatter. Okay? Kung ano man yung edad, kung bata man sa'yo. Iba't iba kasi yung tao. May tao na sobra kong magmahal, maalagain. Ikaw yung iniisip palagi. Ganon, matigas ang ulo. Ito asawa ko yun. Ito yung experience ko. So yun, pero sobrang sobrang lucky ko naman dahil itong asawa ko sobrang bait. Sobrang maalalahanin, maalaga. Kahit mga masakit na yung katawan, maalaga pa rin. Yun, may ganon ding bata. So, may mga bata din na maalaga, yung ipakita talaga sa'yo na ikaw lang yung mahal, pero halos talaga lahat din, yung mga ganong edad, ng mga bata katulad mo lang sa kayo, is may mga ganon na wala kang trust dahil para maisip mo na, uy, baka aalis yun, baka maghanap yun ng iba, ganun. Ganun naman din yun sa matanda, pero yung relasyon kasi is, it takes time kasi yung relasyon na ganon, na parang, hindi ka na mag-alala kasi alam mo na yun siya, ikaw lang yung mahal. Ganun, kailangan lang talaga yung time. Okay, time lang talaga. Mabata man ya't matanda, pari-pariho lang yan. Pero, masarap pagmahal yung maedad. Oo, pero hindi talaga lahat. Sabihin ko na hindi lahat ganon. So, yun, yung experience ko is, kasi, yun, alam nyo na. Pero iba talaga pag may edad na. Pero, age doesn't matter man, di ba? Kasi may mga edad, may mga tao din na asawa mo may edad na, pero feeling bata pa rin. Merong ganon, yung mga feeling bata, yung feeling walang responsibilidad, feeling lahat, okay? May ganon din, okay? Yeah, may ganon talaga. Kahit bata man yan. Kasi may mga bata din na grabe din yung mag-alaga. Yung grabe din yung alam talaga nila yung responsibility nila. Mga ganon. Mahal na mahal ka talaga niya. Mga ganon ba? Pero, kung pag-usapan man natin yung sa kama, iba-iba din yan. May mga matatanda. Hi, you went over there, you don't even let me. Okay, off daw camera. Off! Hello guys, andito tayo sa filming room. Ito, i-add ko na lang ito. Oops, add tayo. I-add natin itong video. Sorry, pasensya na guys ha, naputol yung yung video na pinanood ninyo ngayon dahil may sasabihin sana ako about, pero napulot siya kasi nakita ko si Tami pumasok sa old bedroom, pinaka-old bedroom niya, yung bata pa siya, and then wala pang nakapasok doon. So, gusto ko makita. So, yun. Kaya naputol yung sinasabi ko. So, ito yun siya, guys. Talking about sa kama. May mga kasabihan nga, di ba? Pag matanda, wala nang gana. Walang gana. Walang nakakapagod na, wala nang, basta ganon, hindi na malakas, hindi na magumagahi. Yun yung mga kasabihan. Pero guys, may mga ganon talagang tao na hindi na totoo yan, mga ganon. Pero depende na yan sa asawa kung paano mo siya dalhin, di ba yun? Pero sa case ko, okay naman lahat. Wala namang mga palyado-palyado dyan. So, yun. Kapag may edad na talaga, may kaibahan talaga, nakakapagod. Kasi, kita ko naman, nung bata pa ako, grabe ako. Yung bago pa lang kami ng asawa ko, grabe talaga. Bababae man ya't malalaki, basta ang pag-uusapan na isa kama. Depende sa tao. So, yung kami Tami, grabe pa yung una. Pero, kapag tumatanda na talaga, kapag
tumataas-taas na yung edad mo, parang nakakapagod na. Maganda lang yun kapag una, mga ilang buwan, mga ganun-ganun. Pero, kapag tumatagal na kayo guys, ang totoo talaga guys, is dumadahan-dahan. Parang nawawala ng gana, pagod na, ayaw ko ng ganun, nakakapagod after ganun. Yun yung totoo. Pero yung sa case ko naman, malakas pa naman yung mister ko. Malakas pa yung mister ko, may mga naramdaman nga yan, pero pero ako pa minsan talaga guys, ayaw ko talaga guys, parang ganito lang ako kapilya, pero pilya talaga ako, pero sa totoo lang parang ayaw ko talaga yung parang, I mean, noon, aminado naman ako na na sobra ako. Yung parang, hala sige, banat maring, ganon. Pero, nang tumatanda, yung nagtungtong ako ng mga 20, ako guys, nung nag 29 pa 30 na ako, nag-slow down guys, parang ayaw ko talaga. I mean, okay man, pero parang ako yung talagang nakakapagod talaga. Yun yung palagi kong sinasabi, nakakapagod talaga. Parang sabi ko, ayaw ko na, nakakaano naman ito. Ganon. Additional lang ito sasabihin ko. Pero yung matanda at bata, may kaibahan sa kama. Pero alam nyo guys, huwag nyo i-underestimate yung mga may edad na. Kasi alam nyo, may mga may edad na, may mga may edad na gusto talaga nila sobra. Yun lang masasabi ko guys, na gusto nila, at saka may mga may edad na gusto pa nila na bang tung dung dung dang. Anyway, so yun lang siya guys. Thank you pala sa nag-comment. Thank you so much for asking. Well, hindi man ako eksperto. Keep watching guys. Okay, back to reality. Tapos na, nakita ko na yung karaang ni Mr. So yun yung ko. Parang wala naman talagang kaibahan. Ang kaibahan lang is edad tumaas, yung mukha matanda, ganon lang talaga. Pero yung personality at saka yung responsibility sa buhay, pre-pareha lang yun. May camera daw siya guys. Oh, that's a very old one. It's a very old one. Okay, alis kami guys. Walang kain-kain, puro lang kaon-kaon. Don't forget your ice cream. Yung ice cream niya, nilagay niya sa freezer. So ngayon, kakainin niya yun, crunchy na yun. Yeah. Sorry, you have milk, look. Look, that's the thing about guys, if you have a just partner. right here. Always forgetting everything. Yeah. Coming from a partner who forgets everything. Like when you have a partner like this. Okay, hold your ice cream. Yeah. We are home, guys. You smell another doggy. You smell another doggy. Adoy, what? We are home. Home sweet home. Aligi home. Si Roxy. Nagsasalita na naman si Roxy, guys. Oh. Aroy, what is that? Aroy. Tingnan niyo to si Roxy, guys. Naano niya yung isang aso. Naamoy niya, look. I love you. You're my baby. You're my baby. Yes, I do. Yes, I love you. So, ngayon, dahil kararating lang namin, and then ako yung nagda-drive back and forth, pahinga muna ako, guys. Pahinga. Yeah, bala. Pahinga lang si Tami. Ako din naglaro. Gumawa ako ng thumbnail. Huh? Oh, you know that I'm tiptoeing? Kailangan ako sa taas. I'm going to change. Animaho tayo ng iro. Yung mga aso na, sa ibaba. Yan, mag-ano lang ko. Binalik ko lang yung sinuot ko. Hindi man madumi. So, yun lang, balik na lang natin. Hindi na ako magluto bukas na. Pagod ako.
Pagod. Pagod pod. We are watching, Tarzan, Han? Legend of Tarzan. Oh, look at the little baby. What is it? Legend of Tarzan. Legend of Tarzan. So, si Tarzan, nakatira na sa city, bumalik pa sa Bukirin. Anyway, so yan, kumain na kami guys. Yung kinain namin is mga leftover lang. Kasi maraming container sa bathroom. Maraming container sa refrigerator. So, yun na lang yung mga tinapos namin. So, yun siya. And, yun, ito siya oh. All the elephants wanna say hi to Tarzan, huh? They kill those animals just to get their tusks. I know. Yeah, ivory. They called it ivory. But anyway, so here's the laptop. I'm just trying to edit the video and also watching a movie at the same time. And we're gonna end the Playing vlog. a game on the phone. Yeah, I was playing, guys. All at the same time. And how much of movies she saw. Anyway, guys, thank you guys so much for watching. I'm going to end the vlog. I'm tired I'm tired right now. My arm is still hurting. But yeah, thankfully I'm done with my thumbnail for tomorrow's video. So ngayon, we're going to end the vlog. Hi guys. Bye guys. See you tomorrow. Thank you guys so much for watching, okay? Bye. Good night. Good night.